Hello mga kalutong Pinoy, nandito na naman po tayo sa ating pagluluto. Bali magluluto tayo ng ating chicken curry. Meron tayong chicken. Iiwain lang natin ito ayon sa gusto nating laki. Ganyan po. Hindi natin napating na ganyan. Bahala mo kayo kung gusto nyo na
ng buhos ng ating coconut milk. Tapos din, haluin nyo lang yan. Mix, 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 mix. Yan, halo-halo. Haluin ng haluin. Ilagay na natin ang ating mga gulay. Pagsama-samahin nyo na yan. Ganyan. Para walang hassle. Para walang hugasan. Ayan po. Halo. Walang tagahawak ng aking cellphone. Kaya sariling sika po tayo. Ayan. Medyo luto-luto na po siya. Kumukulo-kulo na po ang ating chicken curry. Takpan po after 10 minutes. Yan po. Boil na po siya. Luto na. Ayan. After 30 minutes wala. Ready to serve na. Thank you guys.